Mga BTB, today magluluto naman tayo ng noodles. Tawag sa noodle na to is Shoyu Ramen. Tuturuan tayo ni Mami kung paano to lutuin. Let's go! Unang sangkap, kailangan natin ng noodles, mais o corn, green onions, bok choy at enoki mushroom. Dried seaweed na binapit na natin para lumambot. Fried tofu at seasoning na nabili natin sa ating local Chinese store. At yan mga ka-VTV, kumpleto na ang ating mga sangkap. At ipapakita na sa atin ni Mami ang pagluluto. Unang step, pagpakulo ng tubig para palambutin ang ating noodles. At haluin para even ang pagkaluto. At hindi rin natin kailangan na masyadong luto sa ating noodles para hindi ito masyadong malambot. Pag okay na ang texture ng ating noodles, iahon ito at patuluan ng tubig sa ating faucet para mamatay ang init at hindi ma-overcook ang ating noodles. After ng ilang minuto, pwede na itong iplato. Kapag nailagay na natin ang noodles sa ating bowl, pwede na nating ibuhos ang sabaw. At dahan-dahan lang sa pagbubuhos at natapon na nga ang sabaw, Mami. Ready, Mami, take 2. Buhusan natin ng sabaw ang ating noodles. Next step, ilagay na ang mga toppings. Pechay. Yeah. Enoki mushroom. Alright. Mais. Oh yes. Dried seaweed sa gilid. At syempre, tokwa on top. Alright. Green onions, dyan yun. Lastly, ang egg. At wala. Tapos na ang ating ramen noodle. Pwede na tayong kumain. Let's go! Ayan guys, titikman na natin tong noodle na ginawa ni Mami. So, unahin natin sa... Di ako sanay. Chopstick. Paano ba to? Unahin natin sa tokwa. So, oh my god. So, higupin na natin.
Sarap. So, yung chopstick ko, medyo magulo. Susumin natin. Yung tokwa. Ayan. Tinusok natin. Problema ngayon. Sarap. Problema ngayon, paano kukunin itong noodles? Ito na lang. Sarap. Number 1. Try nyo na din mga ka-BTV. Simple lang siyang gagawin. Tsaka mura pa. Abot kaya. Panalo guys. Makakarami ako nito. Na naman. Sakto ah. Delisyoso. Ito talagang maumami. Up. Yeah. Sarap. So ayan guys, busog. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share, at mag-comment na rin kayo dyan sa baba. Pwede nyo rin comment kung anong gusto nyo ilutuin ni Mami next time. Request lang kayo at mag-comment lang kayo dyan sa baba. So ayan, hanggang sa muli mga ka-BTV. Abush!